Hi! Hello mga moms! Ayan, magandang araw po muli sa inyo lahat. It's another day. This is Mom Shigi once again. And now, with my special guest, a friend of mine since 2011. So, we are a decade and a two. Wow, so 12 years, 10 years, and tama, di ba? 2021. 23 na ngayon. Oh, 2011, 21, 2023, so 12 years. So, alam mo yun, gano'n na siya kahaba. So, this time, kung ano ba yung mga alam ko sa kanya, gusto ko rin i-share sa inyo kung sino nga pa si Daddy Alex Vlog or si Democrito. Ano, kami lang yung alam yung pangalan. Charot. Okay, pero bago ang lahat ako, I just wanna share you kung paano kami nag-start at nagkakilala nga ba. And that is because of Nanay Wait, trip ni Wait. Oo, trip mo. Diba? Kasi pinadala ako ni Nanay Wait sa kanya as a talent, no, comedian with my group. At siya yung manager ng bar. So doon kami magpe-perform sa kanya. Then, the history is sunod-sunod na. Tama ba? And nagtuloy-tuloy na yung friendship. Tuloy-tuloy Hanggang sa marami na tayong mga napuntahan together, diba? Then hanggang sa napakilala ko rin sila. Napakilala ko rin siya kina Brenda. Nung umakit naman sila sa Baguio. Yung ba yung ulan yung nita? No. No, Marikina. 18. Yeah. Because of other set of friends. So, ano ba? Oh, 18. Ano? Diba? Unity 12. 13. Kami pa. 2013. Kami pa yun. Dinala niya ako sa Marikina. Tapos, Tapos yun, dinala niya ako sa doon kay Tatay Jeff. Doon na pa ako magpupo. tapos nandun si Nandun siya. Brenda. Bago siya mag-Japan. Oo. Okay. Prior to that. Bago pa siya mag-Japan. Pero hindi naman, high hello lang. So, after that, nasundan na ng mga nung nagkaroon tayo ng mga gala moments, no? And especially nung Events. pandemic. Yes. Hindi, yung first events, di ba? Natin, oo. Yung ano nga pala natin, yung first batch ng first batch ng Specific pa yun. ng Sprikitik, Kumelabu, Chururut. Ay hindi, Sprikitik, Chururut, Kumelabu. SCK tayo. Sige tayo. Oo. So ito na. Gaya ng ibang mga social climber squad, of course, dadaan ka rin sa mga katanungan. Parang may kaba ka naman parang may kaba ka naman bigla naramdaman. Kalmahan mo lang, ako nga medyo nagugutom na medyo nauuhaw na. Parang magaling tanawin. Oo. Wait, thank you natin yung mga venue ha. Nakakaloka kasi kung saan akong lugar ng farm na papadpad para sa aking pag-i-interview. So, sino ba? Ha? Mamaya ka sa akin. Eto na. Simulan na natin ang tanungan. Pumili ka na ng 7 question. na para Sabay-sabay? sa'yo. Sige, okay lang. Isa lang. Sige, sabay-sabay mo na lang. 4, 5. Sige, sunod-sunod. Sige. Nadidistract ako sa mga nakikita kong view. Medyo kinikilig ako. Eto na. Simulan na natin ang ating mga tanungan. Pero bago yan, dito sa 7 to, anong gusto mong mauna? 2, 4, 6, 7. Eto na. Kilalanin na natin. Sino nga ba si Limo? Uy, ang ganda na agad ng tanong ha. Tell us about your priority in life. Ano nga bang priority mo sa buhay? Siyempre ako, first yung priority ko talaga, career muna. Then, after ng career, andyan yung pagtulong sa family, first family. Then, kung may susobra man sa friends, di ba? Pwede yun naman dati gawain natin, di ba? Di ba? Family Hindi, first. which is good kasi kailangan magkaroon ka muna ng source of income for you to help your family and masustain din kung ano yung personal mong pangangailangan. Diba? Oo, yun naman talaga tayo sa una. Ako talaga ganun ako sa una, guys. Priority ko lagi Trabaho. Trabaho ako bago yung kung ano man yung pansarili kong ano. Do you consider this vlogging as work? Yes. Job na din? Oo naman, trabaho to kasi hindi naman ako nagpunta dito para magpahinga or mabakasyon, di ba? Nagba-vlog ako everyday, nagla-live ako everyday. Kasi yun ang source of income ko sa ngayon, di ba? And thank you so much pala, my social climbers family. Ayan, sasahod na ako next month. Oh, taray. Alam mo na may pang-ana-ana siya.
Di ba? And I think naman, you deserve it din naman kasi basta pag pinagpaguran mo, 'di ba? Kung aani ka at aani ka naman talaga, 'di ba? And I know for a fact naman na when it comes sa trabaho, kasi naging manager ko nga siya, bago ko siya naging kaibigan, syempre, iba yung nagiging relationship namin nung nagsisimula kami. Syempre, as a manager, hindi pa kami ganun ka-open up regarding our personal life, about our opinions, kasi syempre manager namin siya eh. 'Di ba? Unless tatanungin niya kami. So, iba. Sa ngayon kasi, we're open na regarding sa aming mga suggestion and opinion, and even sa aming mga emotion. Sa aming mga emosyon. Alam niyo na kung kailan ako i-burn na, alam niyo kung kailan ako hindi dapat kausapin, yung ganon. So, yun yung maganda kapag yung friendship yung naglalas talaga ng matagal. Diba? So, I know yung sinasabi mong priority, saksi ako dyan. And for that, next month, abangan niyo po kung anong pasabog niyo sa amin. Sahod niyo siya. Baka naman. Banana. Okay. Ito. And of course, pasalamatan din natin yung mga viewers natin at mga followers. Thank you so much pala dyan sa lahat ng teams. Ayan, hindi ko na isa-isahin ang subscribers at saka followers ng Social Climbers Family. Ayan, maraming salamat sa inyo. Yes, because of dahil them. Sa inyo, narating ko man kung ano yung mararating ko pa sa mga susunod na malalim yun. Malalim, susunod na mga panahon, di ba? Kala ko sa ang lalim siya papadpad. Eto na, for your next question. Whom do you share personal difficulties with and how about personal joy? So, based sa pagkakaintindi ko, kanino mo gustong ma-share yung mga nararamdaman mong kalungkutan or yun, pag malungkot ka or masaya ka? Ano? Ako wala naman ako, di ba? Parang hindi naman ako sinagkwento, no? Wala. Kay Lord, yun, doon ako pag may problema ako, guys, kung may mabigat akong nararamdaman or pakiramdam, ang unang nilalapitan ko, guys, pumupunta ako, Blessed Sacrament. Doon ako nagpipray, humihingi ako ng sign kung paano at kung ano yung susunod kong hakbang na gagawin. Doon ako, guys, humihingi lagi ng tulong sa kanya lagi. Kasi ayoko namang sa friend ko, lalo na kung yung friend ko may problema din, at ayoko rin naman din ipaalam sa mga kapatid ko or sa nanay ko kasi baka sila yung mas stress kaysa sa akin. Alam mo, for 12 years being together, no? Kahit hindi tayo yung dire-diretso, alam ko rin naman kung kailan ka okay, kung kailan ka hindi. That's why. Ramdam mo yun eh. Pag Correct. okay ako, pag hindi ako. Diba? Lalo na pag nandun kami sa Baguio for how many years din. And even nagsambales tayo, nagdagupan, Pangasinan, and kung saan-saan pa. Kaya, sometimes, may mga kaibigan talaga tayo na hindi nag-open up. So passive, Kasi, diba? even passive. Hindi, I mean, may mga kaibigan talaga tayo na hindi nag-open up. Kasi ayaw nilang i-share yung burdens o yung paghihirap nila o yung stress nila. Pero sana, minsan din tayo as a friend, a simple hi or pamusta is very good help. Napakalaking tulong nun para sa kanila. Kahit siya, especially nung nawala si mama, hindi lang dahil nandun siya sa tabi ko, umalis din kasi siya, bumalik siya ng Baguio. So every now and then, nag-chat siya. So, ganun yung masasarap na i-treasure na friend, na kahit magkaroon pa kayo ng tampuhan, no matter what, alam niyo sa sarili niyo kung paano nyo matutulungan ng isa't isa kahit walang financial. Diba? And thank you for that. Thank you for that. Naiiyak ako. Naman ako umiiyak. Para naman akong tanga. Hindi kasi, naramdaman ko kasi yung presence mo. And you know how painful yung pinagdaanan ko talaga mo. And sa lahat ng mga kaibigan ko na nandun, maraming salamat sa inyo. Ito na, bunot na tayo sa next week. Maiiyak Ikaw tong tinatanong, ba't ako yung affected? What are things that you would like to achieve in life? Gusto mo na bang magpadibdib, sex change? Ano pa yung gusto ko? Kung kailan magsisikwenta, tsaka maggagano. Ano pa mga gusto mo ma-achieve sa buhay? Ako naman siguro, dahil alam mo na may car na ako, yung ipatapos na lang siguro yung bahay ko. Yun na lang ang gusto kong mangyari.
Yung Yung sa matapos, Bicol. yung sa Bicol. Gusto ko magpatapos kasi guys, nasimulan ko lang yon, yung first floor yung natapos, yung second floor hindi natapos. Kasi nakapunta kami doon sa bahay. Alam mo naman yun. Saka nakakaloka, nung pagpunta namin doon, wala namang pangalawang balik ko. Meron na kaming mini, hindi siya mini kubo eh. Siguro pag samahin mo itong dalawang Ana house, ganun siya kalapad, ganun siya kahaba. Para lang meron kaming pagstayan ng mga Bex, ng mga kaibigan naming Bex na, o diyan kayo magstay. Para kung ano yung gusto mong gawin, mag-ingay kayo, mag-inom, meron kaming privacy. So, abangan ninyo pag uwi namin ng Bicol, Oh, sige. makikita Next ninyo. year. Mukhang may plano talaga. Okay, next. How did your mother help you in your growing up years? Paano ka natulungan ni mama mo? Ako, pinalaki naman ako ng nanay ko ng sobrang Hinhin, mahilig. hindi po siya malandi. Tinuruan ako ng Oo. gawaing trabaho ng bahay. Tapos, Pakilan ka nga sa inyo? pang-walo, Bunso? Hindi. third to the last. Atay ko dalas. So, hindi ka pa pala bunso. Yun, pinalaki kaming maayos, yung may takot sa Diyos, at yung respeto sa kapwa. Yun guys, number one. Katulad na yung pagiging friendship natin, di ba? Natutunan ko yun sa mga magulang ko na kailangan magkaroon ka ng tiwala sa kapwa mo para yung tiwala ibabalik mo sa iyo. Miss Universe. Ano kinakaririn tayo? And then even yung even yung mga gawaing bahay, I mean, 'di ba? Kasi kami, ang tagal namin kasi talaga nito magkasama. Tawag ito, talagang mas ano siya sa kusina, sa mga luto-luto. Ayaw mo nang makalat, gusto nito malinis. Kahit ako burara po akong tao, pero hanggat kaya kong ayusin. Oh, eto na. What particular country in the world would you like to see and why? Europe. Anong gusto mo? Ang laki ng Europe, ha? Bansa. Bansa. O kahit saan sa Europe. Kahit sa anong part ng Europe, basta sa Europa. Bakit? Gusto mo makatikim ng European? Gusto niyo yung mga Hindi. German, ganon. Para, wala lang, gusto ko lang, pero yung travel lang, gano'n. Papasyal ka lang, para lang ma-feel mo naman yung, ay masarap pala maging turista. Ay, iba. Diba? Pupunta ako na Parang, sa tourist. parang dito rin nasa CDO. Oo. Kahit wala, hindi kasi kami dito lumaki, but then, hindi lang kami basta turista rito. Ma-appreciate mo yung lugar. Sobra. Kasi dito nga, di ba, nung unang punta ko, tapos sabi ko, gusto kong bumalik doon. Ito, Bumalik talaga. Nung pa-surprise. bumalik talaga at Surprise. Hindi siya rin bumalik na ako nag-stay na. Hindi na, walang uwian. Stay na talaga. Kasi tinatanong niya ako, sabi niya, Tay, kasi ganyan, sabi ko, hindi ako mag-decision yan for you. Sabi ko, dapat ikaw pa rin. If you want to stay, sabihin mo lang kay Brenda, diba? Yun lang yun. So, ayun, na-surprise din kami magdating niya. Pauwiin ko na. Ay! Hindi, wala kang particular na bansa na gusto. German, yung Italy, siguro, France. Una. Italy. Ang ganda, no? Kasi, Ang daming doon, Free mga dun Hungarian sausage. pwede ka na magpakasal doon, te. Diba? Lumabas yung totoo. Gusto niya agad magpakasal. Why not? Pupunta kami doon, magpapakasal kami. Yun lang. Hindi sumasang-ayon yung manok, sabi niya, etches daw. Ito na. Second to the last question. Uy, what is your favorite dish? Since mahilig ka magluto. Ako, Kasi ano siya half Bicolano, half Bicolano. Bicolana. Ayan. ako, alam mo na yan, Bicol Express. Yung may anghang, yung Masarap kasi nanunod yung magluto anghang. talaga. Gusto ko yun. Yun yung pinaka-special ko. Sabi nila kapag mahilig daw sa maanghang Mael? wala ko sinabi ha. Ibig sabihin mataas yung tolerance. Ito naman na doon tayo agad. Charot. Di ba? Hindi kasi Parang gusto niya ang maanghang kasi na pagkain nakakapang-init ng katawan. Di ba? So syempre kapag mainit ang katawan mo, hindi may trangkaso ka. Charot. Di ba? Di ba? Ako yun Bicol talaga. Express. Bicol Kasi Express. natikman ko din yung ano niya. First time ko nakatikim ng dinugo na may gata sa kanya yun. Tapos pinakita niya sa akin yung process. I don't know kung napanood niyo yun, pero siguro yung ibang mga viewers natin. Kasi ginawa yun sa Baguio. Binidyo ko yun, di ba? Oo, Baguio. Sarap na. Gusto yun. Bicol Express. Ano ba mga sahog mo dyan? Nakakailang gata ka? Sa isang Depende. kilo? Sa Pag isang isang kilo, kailangan dalawang bilog na gata? dalawang buo. Tapos ilang nakakailang piga? Ano lang, isa lang. Yung isang ano lang? Talaga? Isa lang. Sarap.
Para Mas matikim, masarap yung ano, yung creamy talaga yung gata. patikim mo nga sa amin yan ulit. Bukas gawa ko. Bukas. Agad-agad. Mayug naman dyan. Magpudpud tayo. Niyug. Okay. Last, ito na. Tell us about a well-known personality that you admire. It's either in politics, in showbiz. Ako alam mo naman yung kung sino, di ba? Social media influencer. Siya talaga. Si Brenda. Bakit? Ano? Kasi di ba? Sobrang nasaksi naman natin kung ano yung naging life niya yung past. Bago pa nung wala. Oo, bago nung wala. Until now, hindi nagbago. Direct to the point pa rin magsabi. Kung Salita. sasabihin niya kung ano yung sasabihin niya. Para lang din na ito ako totoo ako Kaya doon ko siya Kasi hodang masaktan ka. Truth. Na-surprise! Na-surprise siya. Correct. And I know some of our viewers will agree naman talaga sa sinabi mo kasi, 'di ba? Many of the followers and fans ni Brenda talagang ina-admire ko ano yung personality na meron siya. And nami-misinterpret man siya ng iba, maybe because Hindi dahil siya kilala. hindi pa siya nakikilala Nakasama. or natatanggap ng gusto. And that's okay, hindi naman lahat talaga agad pwede mong ma-please para tanggapin siya. Correct. O, and na! Thank you so much. Ayun ang iyong lucky 7 questions. At para sa lahat ng ating mga viewers out there na hindi pa nakakapag-follow sa kanyang FB page, Daddy Alex Vlog, and then my YouTube channel is Daddy Alex Channel. Thank you so Ah, much, Ma'am CG. Maraming salamat. Naisahan mo. oo naman. Siyempre naman. Sabi niya, Ma'am si G, nakailang views na yan? Oh, 33. sabi niya diba? Sabi ko, di ba na mauulit yun? Hintayin mo, gaganti ako sa iyo. Charot. Ayan, mas marami pa pong kwentuhan at pagpapakilala para sa iba pa natin mga member ng Social Climbers Squad o sa iba pa mga tao na pwede nating makapanayam dito sa ating Mamshi Talk. Mali, this is Mamshi G. Maraming salamat Thank you po. so much. Daddy Alex Vlog, Daddy Alex Channel para sa kanyang YouTube channel. Thank you! It's DJ.